Ay, yung ano, pahiram muna ako ng electric. Pangilan niyo po sila bago yung makahinga. We're ready to start our program in 15 minutes time. Kaya po, inaanyayahan po ang ating mga municipal councilors, our barangay captains to come up the stage at samahan na po ninyo ang ating mga bisita dito sa stage. Of course, kasama po natin ang ating muna paroko. Maraming salamat po, Father Boggs. We will give a few minutes to our choreographers po para makapag-instruct sa ating mga performers because we have to make some adjustments dahil yung mga may-ari ng sasakyan na to apparently nagabi pa nakapark at hindi nila nakita yung ating mga post sa Facebook at ang ating mga panawagan this morning para ma-move po ang kanilang sasakyan. But just the same, let us not allow that to dampen our spirits. This is a beautiful day. We're blessed with the finest weather for today as we begin our week-long fiesta celebration. And what better way than to start it than with a street dancing competition that marks the return of our Seafoods Festival here in the town of Masantol, sorry. Dati po kasi baryo, dating part ng Makabebe ang Masantol. Alright? So, I think we have 10 minutes left. Again, we would like to acknowledge the presence of our barangay captains and our municipal councilors. Akit na po kayo dito sa stage. And we would like to remind all our choreographers of the participating groups, makipag-coordinate na po kayo dito sa ating technical booth para kung may kailangan pong any gadget para ma-play ang instrument niyo and at the same time, ma-test natin ang inyong music para magawa na po natin ang lahat ng mga technicalities sa lahat ng preparations before we officially start our program. Punta na po kayo dito sa right side ng stage. Ibigay na po ninyo ang music ninyo with, sa ating technical booth para po ma-coordinate na. At kung may
konting problema po, makapag-damage control na po tayo as early as now. Once again, we would like to call the attention of the choreographers, mga focal persons, group leaders ng mga participating groups. Pakisabit na po ang music nyo dito sa ating technical booth. And make sure you assign someone para magbigay ng cue sa ating DJ kapag mag-start na po ang inyong performance. This early, we would like to request our audience po na nasa right side. Urong na po tayo para ready, tuloy-tuloy na po ang ating performances. Mag-a-adjust po ng konti ang ating mga performing groups para hindi na po ma-occupy yung space na kinalagyan ng mga dalawang vehicles. Again, yung mga audience na nasa right side, mag-move po tayo 3 steps backward para ma-enjoy po natin lahat. We want everyone to be happy. We want everyone to enjoy the first day of our week-long fiesta celebration. Once again, yung mga audience po natin dito sa right side, fronting our church and our parish convent. Urong pa po tayo para makapag-start na tayo at lahat tayo mag-enjoy. Dahil po nag-ready, pinagandahan ng ating mga performers ang competition na to. This is their moment. Let us give them the space that they need. Dahil hindi po biro ang mag-perform ng festival theme interpretation. Patutunan Isang Miguel, iriadwan mi, king kapamlatan ng Kristong Ginumi. Amen. Thank you. Dakal po salamat among box. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa sinangatan, alam ng puso, sa bibig mo'y bumay. Lupang binirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulubig, di ka pasisingil, sa nagdagat tutok sa simayan, sa langit mo'y wagaw, ay hinanang tulad, awit sa pagkay minamahal, ang isang ng patawad mo'y nagumpay na nakikinig, ang bituin ng araw niya, kanyang pamay di makikinig, lumalang araw na buwan, ating pagsingka, uwi langit sa piling mo, ang ligaya ng pagkay mga ating, ang mamatay ng nais kayo. Please remain standing as I call on the members of the Masantol Grand Choir. This will officially launch the new hymno ng Masantol as they sing to us the new hymno ng Masantol. Lyrics by Sir Romeo Canilao, Sir Renato Canilao, and Sir Ralph Adrian Canilao, and music by Sir Romeo Canilao. The Canilao brothers are from a family of educators, and they are 3 of the many prides of the town of Masantol. So expect our local government unit to provide the music, the lyrics,
and a copy of the hymnal to all public and private schools, government offices, and our barangays. Because from here on, this will now be part of every celebration. And we are lucky, we are fortunate to have Sir Romeo Canilao, Sir Renato Canilao, and Sir Ralph Adrian Canilao to come up with our official hymno ni Masantol. Yung nakatandita dyan ay malakot yan. Thank you, sir, for that introduction. Very kind of you. Sa ating mga kasama sa entablado, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Sa ating mga kapitan, sa mga candidates sa mutya, sa ating mga judges, sa ating mga department heads, at syempre, sa inyo pong lahat, isang maganda at mapagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan naman po natin ating mga sarili. Dahil po ngayong araw, tayo po ay nagkakaisa sa napakasaya, napakamakulay na kultura ng ating bayan. Ngayong araw po ito, kinigilala at binibigyan po nating halaga ang biyaya ng kalikasan, ang biyaya ng isang bayan, at ang biyaya ng bawat isang mamamayang anak ng Masantol. Kasaysayan, kamalayan, kabuluhan, kinabukasan. Ang araw pong ito ay hindi lamang pagdiriwang ng ating Foundation Week, kung hindi pagdiriwang din po ng ating mabiyayang lamang dagat. Ginugunita at inaalala rin po natin ng may puso at diwang mapagpasalamat ang ating mga ninuno at ang mga naunang naglingkod sa atin. Nang dahil sa kanilang pag-isikap, nang dahil sa kanilang mga ambag, tayo po ngayon ay narito kung saan po tayo nakatindig, nabubuhay, nangangarap ng mas maganda at maunlad pang kinabukasan. Mag-share po ko sa inyo ng kakaunting history. Noong June 26, 1877, ang ating mga ninuno na sina Manuel Fajardo, Gregorio Bautista at Juan Laca ang mga nagsulong upang mahiwalay ang 4 na barangay mula sa bayan ng Macabebe. Ito ang Barangay Bebe, Barangay Bulacus, Barangay Caingin at Barangay Nigi. So noong 1877 po, ang buong Masantol, 4 na barangay lamang ng Macabebe. Kaya noon pa lamang, naniniwala na po ang ating mga naunang ninuno, ang ating mga forefathers, sa kakayahan ng mga barangay na ito na kaya nilang tumindig at mangarap sa kanilang mga sariling paa. Sa lahat po ng mga nauna sa atin, sa ating mga ninuno, sa ating mga lolo at lola, nagpapasalamat po tayo sa pamana ng bayan ng Masantol. Mula po noon, nakaukit na po sa pahina ng kasaysayan ng ating bayan na tayong mga taga-Masantol ay mga mamamayang nagpapahalaga sa kung ano ang meron tayo. Kultura, kasaysayan, at kayamanan ng ating bayan. Bagamat may mga kwento ng pagsubok at pinasinayahan, pagsubok tayo mga Masantoleño ay manatag at hindi nawalan ng pag-asa. Noong May 1, 1878, inaprubahan po ni Gobernador General Domingo Moriones y Murillo ang San Miguel de Masantol. Ngunit noong July 26, 1904, muli po tayo naging 4 na barangay lamang na Macabebe. Pero dahil sa pag-isikap at pagpupursige ng ating mga ninuno, noong Setyembre 20, 1907, muling inihiwalay ang Masantol sa bayan ng Macabebe bilang separate at independent na bayan ng Masantol. Noon pa man, alam na po natin na pursigido at talagang mapagsikap ang mga Masantoleño. Nahihirapan
pero hindi umaayaw. Noon pa lamang, tatak na ng bawat masandolenyo ang maging taas noo at matatag na paninindigan ng hamon ng pagiging isang bayan. Noong April 23 naman, 1979, recent na lang po ito, ang bisa po ng Presidential Proclamation number 1846 ay dineklara ng ating dating Pangulong Ferdinand Enrile Marcos na ang May 8 bilang foundation at special holiday sa ating bayan. Noon pa man, kinikilala na ang kahalagahan ng ating bayan. Noon pa man, binibigyang halaga ang pagkakatatag ng ating bayan. Kasabay ng pagbibigay ng halaga sa lahat ng mga mamamayang nagsisikap para ang buhay ng marangal, tapat at may malasakit sa kapwa. Sa matagal na pong panahon, ang ating bayan ay lumilingon sa ating kasaysayan at nagbibigay ng pagkilala sa ating mga ninuno at sa ating mga matatapang na forefathers. We are people of hopes and dreams, of goals and aspirations. We are people who desire and work for progress, prosperity, peace, and unity. Ngayong araw pong ito, tinatamasa na po natin ang kaunlaran ng ating kabuhayan. Tinatamasa na po natin ang kapayapaan ng ating pagkakaisa. Palakpakan po natin ang ating bayan at ang ating mga sarili. Kaya naman po, sa lahat po ng ito, ngayong sinisimulan po natin ang ating Foundation Week 2023, naway mas maging inspired po tayo na buhayin ang ating magiging masandolenyo para patunayan sa ating mga ninuno na sulit ang kanilang paglaban para matatag po natin ang ating bayan. Tayo pong lahat ay muling gumagawa ng kasaysayan upang tayo rin ay maalala ng mga kabataan ng kinabukasan. Bayong masantol, abot kamay na po natin ang mga nooy pangarap lamang ng ating mga ninuno. Walang bibitiw, walang ayaw, walang susuko. Sama-sama natin tatahakin ang landas at bukas ng isang mas maunlad, mas matatag, mas panatag, mas maginhawa, at mas payapang bayan dahil sa ating pagkakaisa. Ang Foundation Week na ito ay pasalamat na rin sa ating lahat na talagang gagawa at uukit ng kasaysayan sa ating panahon. Dalhin nawa tayo ng ating mga pangarap, ng ating mga pananalig sa kinabukasang puspos ng kaunlaran at biyaya para sa ating mga pamilya at para sa ating bayan. Maraming salamat po. Mabuhay po ang Bayong Masantol. Mabuhay po tayo lahat ng anak ng Masantol. Takal po salamat, Kuya Roman. Thank you, Mayor Ton. Napakaswerte po talaga ng bayan ng Masantol for having a very young, very hardworking, dedicated, and committed mayor po. Imagine po ninyo even yung kanyang pag-welcome remarks, any activity, talagang binibigyan niya po ng pansin. He has to research, he has to review his speech over and over again to make sure na hindi lang siya magbigay ng mensahe, kundi magbigay ng mahalagang impormasyon para sa ating lahat. That is like a short trip down our history books for reminding us of the history of the town of Masantol. Kanina po, nung tinawag ko si Mayor Ton, sabi ng isang napakagwapong lalaki, na tatay niya, sabi niya, boss, di na ako magsasalita na si Mayor Ton na lang, kayang-kaya na niya. And I agree. Maraming salamat, Mayor Ton. But I would also like to acknowledge the presence of another pride of the town of Masantol, Com George Patrol Bustos. Maraming salamat po. Palagi nang sinasabi, mas magaling talaga ang anak ko, pero mas guwapo ako sa kanya. Alright? Maraming salamat po. At this point, we are almost ready to start and witness the performances of our 5 participating clusters. But at this point, I would like to read the criteria for judging. This will guide our judges in determining the best among the best of our performers for this morning. For the first part, this is our street dancing and free interpretative dance competition.
Storyline, theme, and concept, 20%. Choreography, 20%. The performance, 30%. Costume and props, 20%. And overall impact, 10%. We shall also choose our festival queen for this morning, and she will be judged based on the following criteria. Cultural style, flair, and attractiveness, 40%. Talent for the festival dance solo, 40%. And audience impact, 20% for a total of 100%. Kanina po sa speech ni Mayor Ton, kung nakinig kayo, nagbanggit siya ng tatlong mahalagang case. Kasaysayan, kultura, at kayamanan. And if I may add a fourth K, let us add kabuhayan. Because ang biyaya ng dagat ang nagsilbing kabuhayan ng maraming Masantoleños at Masantoleñas. Kaya para po sa ating street dancing, do not be surprised at all because hindi lang yung Seafoods Festival ang makikita ninyo sa storyline ng ating mga performing groups. You will also have a taste of history, of culture. So makikita po ninyo, mababanaag natin sa mga performances ang kasaysayan, kultura, kayamanan at kabuhayan ng ating itamamahal na bayong Masantol. At this point, allow me to introduce the members of the board. They may have the best seat in the house this morning, but mind you, they have the difficult task of choosing the rightful winners in our 2023 edition of our Seafoods Festival Street Dancing Competition. Our first judge is a man who wears many hats. He is a public servant, a choreographer, an event organizer and host, and a coach. He is a barangay kagawad from Santa Maria, Minalim, and he is the head of the Committee on Appropriation. He is one of Pampanga's freelance choreographers, a cheerleading coach, and an animator of the Belen de los Remedios Parish. He has also served as a sports coach for the Manalim District Dance Sports Group, a resident choreographer of La Purísima Concepcion Festival in Santa Maria, Minalim, a recital guru at the Santa Monica de Minalim Montessori School, and has served as a coach for the Philippine Rural Development Project or PRDP and the Department of Agriculture Region 3 Office. Mga kaibigan, let's give a warm masantol hello to Mr. Jerry Vital Canlas. Judge number 2 holds a secondary education degree, major in music, arts, physical education, and health from the Bulacan State University, and holds a master's degree in education, major in educational leadership. Mga kaibigan, let us give it up for Mrs. Andrea De Jesus. Judge number 3 is a dance scholar from the University of the Assumption and has headed the UA Dance Group, where he finished his education degree major in MAPE. He is an award-winning choreographer, a talent scout, and one of the many prides of the town of Macabebe. Please welcome Macabebe's cultural choreographer and the resident choreographer of the St. Nicholas Academy, CCI, Mr. J.D. Lumba. Handa na ba kayo for our street dancing competition? Alright, handa na po ba kayo, our distinguished guests? Our Mundial Masantol candidates, are you ready for the street dancing competition? Alright, that being said, let us now welcome performing group number 1.